gusto mga kami, kapag datang dito. Bro, ako tawag. Kaya makana yan, napagalangan ka, narimangali. Iya na eh, simple talaga naman, napiyan ni Susanida na makapupatang na aktor ang Rigwel. Naguwid na rin siya, maapan ko mga Rigwel. Gisi kakaibisi. Ano, ha? Di ba ka umaw na naitaro sa kanaya? Dito kasabi siya magagatanong ato na ka na, kataon na ka na mariri-mari ka na pagkabiling-biling ano dun. Ah, na nasa din sa maling na, apisa ka na biling ako mamu. Okay, napipikiran niyo, sadya ka, ting kasi nakalasor ka, minilistar ka. Eh, ba tiyo? Ato na yung utapitiro ka nakatiro nabi, alalayon pag-usay na mga alimaya. At yung Rasulullah, Law ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannaw an takuna sanata kulluha Ramadan. O pamabuhat tigo nabi ka sa mga umatakan na katawan ni Rano, antunay mapapadala mamapi ako Ramadan. Katawan ni Rano, antunay matatago mapi ako Ramadan, ay napagapalaya ni Rana so sarago na palin Ramadan. Ino pagapalay. Tanu-tanu din tanuaya, kaging Ramadan nakataon ni bundalian. Na igira apa kasulidin, na madakala paguna ka din yung ketika na makapupuasa din. Na may kabuga, na yap manamadakal na so paguna ka biyo ka lang. Kapag hindi yata yun na si tanong munot sa kuwa nga, di ta mamusibot na kapag gagamatan eh, so Allah, gutala. Ayara ka tanong na, umanamis sigit sumusim na kabaguan sumasakoy kaderudusiyan. Ha? Kawaran na yung maranawa, di yung padang kaya budi puso, libre ka nuruno. Isa wara na maranawa yan, na ayak kang galabagyan sa mapya na paganay po. Anday kibulugin. Eh. Ilan yung manigira pagani at tarawin ka, di tanong ni malalapuwa sa masikit ka, di tanong kami. Na andi ni kadua gawin niya, na katalo gawin niya, na di kakamatang apya si imam na miyaleta. Nari, biura dia kena diterun. Ha? Na, igira amia misitar kasotongan nga at taga-basak na taga-magunaya. Ado na pangangarakan na kadnaki. Ado bapa, miat titi ko sa kamaylay. Sikan wiga. Nanatingin na kiwata, di kan sikad na tunay, ni paka, tunay sukatirun. Di kan sikad pakaitoon. Mga watas itan umiga, na di kay giro salungan, duwagay, talugay, di nga di sila ni mamagir sa kwarto. Tiga rumah na, andi kabilingiran. Eh, gitu na anar yan, inor kanong biya kay gaga, piyaga pala niyo. Na imatop man na utagang ano ka, di sila mali. Nari, ino mga day, mariribat mga day, iwan to noon na eh. Ha? Agyang kaya, okay ta kapag gagamatan, oh. Na, ino to petirwaw nabi, kataw yung mga umatakan sumadadala mamapya ko Ramadan na pag-play sila ng beloy, aaya Ramadan, na ayam anan yan nasaragun. Nakatay, pamangkin niyo ya. Lianna al-hasanata fihi mujtami'a. Ayam betul na mujtami'a, na miyat timu unsulang wano mabiya. Gito yung mana mujtami'a. Mida so ijtima, ka ijtima, nakatimu-timu. Na jema, na may isa-isa. Na mujtami'a, na miya purong-purunun. Okay. Ayaman, yan na, ayak betul na mujtami'a, giramiyati mo so opisyalo. Nudun si mayor, nudun si vice mayor, nudun si bulma, nudun si, so nudun sa mga konsiyan, nudun sa mga baryo, nudun sa mga kagawan, lakon siya ng kompleto, na ayak betul na mujtami'a. Miyati mo siran. Ha? Na, inutulangwa na mapya na mapapadalam sa gaya Ramadan na paganero. Baniw kalilipat iya makasimbayang ka sa luhur sang kaya Ramadan na ayamin itindig ka luhur na pitong getos akadagalian na luhur. Ano ko tuga ko? Ha? 700 aluhur. Ano ko minirap man na alima guro? Tingap man tanto pagkakakuha na ito, no? Tingap man tanto pagkauruga. Tingap na ba kami man di pamangbal sa katiro? Pitugatos. Faman adda faridatan kaman adda sab'ina faridatan fima siwa. O tigo na biyo makasimbay nga sa wakto aparalo. Si iku Ramadan
na ayaminitin dagaga na 70 paralo. Na di ba, 70 times. Ibaratnya, example yan pa, nasembayang ka sa wakto aluhur, na ano ni ka sila maka, na ayamin isurat sa langit na 70 aluhur kaya sembayang ka. Enok mo liya 700. Na mimbalo ya 700 ka pakapanias sa lantano. Kabenda ka no makaparate, ap kanigitanwa ya. Aaya pagam-paganaya ipaliuga tarakatanwa wakato na kanabali maka 50 akadagalian. Nariguri kaya? Giti starting nga 50. Nabiyalo iwaya maananian na Allah Ta'ala alima awakato. Kaya aproban, kaya silan, 5 awakato. Nasunod siya maananian. Na kaya silin na 5 awakato. Na pitiru Allah ku Muhammad. Hey Muhammad. Nagyang ka na ini paliugat takar ka wiso mga umat ka 5 awakato. Na naino 5 awakato. Na umanisati man awakato. Na equivalenta 10 awakato. Kapara 50 awakato minitindigiw. Wah. 50 awakato. Na nakapakapan niya sa lantano. Nasa manuto na umanisati man awakato. Ang hasanatu bi asri amzaliha. Umanisati man awakato. Na ay asalya na 10 awakato. Na 70 takap sang kaya Ramadan. Na 70 times 10. Pira. Di 700. Nariguri kayo? Na okasyon ba yung nakasuluhur? Na asar, na maghrib, na aisa, na subu. Kaya 5 ang awakato. Na ayaminitin deg ka awakato. Ayaminitin deg ka awakato. Na ayam anani na 3,500 sa wakto. Na, inupitir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alaw ta'lamu ummati ma fi Ramadan. Latamannaw antakuna sadata kulluha Ramadan. O pamabuti ko nabi ka so mga umatakan na katawaniran so madadala mamapia ko Ramadan na pagapalayan niya na 1 year so Ramadan. Ano ba tiyo? Na, sabab sa nakagiyang mabubatay matanuayan na pamuintanakan sa kano. Ha? Pamuintan wagi kaya wasiat tanong. Giyan kaya ayam maananiyan na kapag malasang kaya Ramadan. Kata niya, doon ay argayan. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigiyan na naumusa imi ibadatun. So at tigiyan sudi ipusa na igira totorog na daw na uman guminawa na tasbih. Oy, miya guntong supugas maan ka madagli tasbih. Ariyo, mana mata lagi ini. Maana dia na naumusa imi ibadatun atigu Rasulullah. So at tigiyan sa puasa na sudi ipusa na igira daw at totorogan na ayaw maana niya na uman guminawa na tasbih. Na ano ko ito? Di sibu ko Ramadan. Ano ba tiyo? Na. Tunap na ko tayo naluin niyan. Ayaw maana niya na umang kaguminawa na tasbih. Oh, ikadua. So Ramadan na uwad na masalang. Ibarat, sumiyong nga sa masjid. Agi mo tan siya sa masjid tan. Oh, naneno, nasarili ang masjid tan. Sumiyong ka sa masjid, maghrib. Na miyawid ka sa saspia saging. Na ayakad lagi yung kuto sa saspia saging na 20 na saging. Na, piya mo tulakan, kaunager. Na 20. Na andin ni kapag bangiron, Allahu Akbar, na kiniran sa saging, na 20 na 20 siran. Na kagi 20, kaya baga nag-asaging, na 20 gawi, kaya pusa na ka. Dahil nakalayan ni Arga, ano ka to, nasibu ko Ramadan. Okay. Na, inos kanu nasaan na tamo kaya na pagkatakan niya na masjid. Kaaway ang mga niya na ayad diya makumasjid o maghrib na 200 sa tao na mapakatengkas kang kutwa 200 na diyang kutwa di yung kutwa gawi na ayak kaya pusa na ka na 200 gawi. Okay. Ay ba tiyo? Neno ka, mabubuwas ka tak na yaw, kadi di pa mo yung tanong. Peter o Nabi. Biya kaysa na sunabi na tumite mo untuk Nabi. Ana Romini Porton. Oh, biya ka umako Nabi, yung mga mama. Biya ka umako masiko yung maanan yan na Nabi. Nabiya ka dagal sila. Tigo Nabi, man antum. Antakano, tingin nahnul muhajirin. Sa kami sa mga muhajirin, mga taga Macau. Tinukan waya. Tingin na ya Rasulullah. Dhahab aghlad duthur bil ujur. So at tigil subulas na inawayam yakako na sumangalang kami itamo.
So mga kawasar kami na ayam niya kakuwasa malabalas at tigo na bino to. Natigin na yusadlu na kamano sadli. Di so mga naitamo ko na di puwa di sila di sembeng na li kami mau di sembeng marapara pangami. Waya sumo na kamana sumo na di sila di pusa na di kami mau di pusa marapara pang kami. Waya tasaddaku na bifuduli amwalihim na ayad yemikiran kabrauta na adna left and right tiran ko mga miskinas kami na da. Bedin so kaya pangangapi ni kirano nabi. Parati ako niyo siya. Baju kaya pangangapi ni kirano Rasulullah. At na likulli tahlilatin sadaka di kanop ko di sa pag-asa. Kamakaysa kanong magirawa. La ilaha illallah. Satiman. Miya kasi di ka kanong. Likulli tahmidatin sadaka. Makaysa kanong magirawa. Alhamdulillah. Miya kasi di ka kanong. Benjo kaya pangangapi ni kirano nabi. Kakapakya sa mga kawasa. Detarwa bubakar kawasa. Pero talaga sa tasbih. Dataro yang maada ni na Usman na kawasa pero talaga sa tasbih. Benjo kaya pangangapi ni kirano nabi ka. Ibet ka pa akur kano. Kasuka surga na imposible beberauta. Saudara dito mga laita mo. Ano man ka perauta ko ni ana masjitian. Ano man ka perauta ko ni ana madrasan yan. Ano man ka perauta ko na lang na miskin na kalililipan yan. Saka, anto ni pilili pa ka kaduto. Ano ba tiyo? Nagyan na ni Saba pamiya kaysa. Neno ka mga Lalu hindi kan sika nuli pangangapin na nga. Sana di ko niyo palaguyin. Taman, kapadi na ko niyo. Kapung na ko sa mas gitar no to. Namiyagda ko sa talaga. Namini bagagakan sa talaga kan sa pumping. Namiyakariwis na ko sa motor. Asa namirampay ako siya. Okay. Orag. Kaya taluan na kanyo pagiwatay. No ka ba pa? Tingin na pagday nga sa motor ka. Tinangay no. Tinadulog na nga sa budi puso bento. Kapagkeratan na ginawa mga pamilya tanuro to. Nayamala nagigabati ang nasi kadi mina sana day sa ginukat na surudi sa diket tanor ko di pagayuna-yuna na. Ambasador ko lalaga. Makaisa ko niya mo matiro sa kalilimu. Chubra ko sa pisit. Hariwa, inuwaya ko nga. Ginada kasi iso. Ayam ano ini, mga bangsami, namiya kaysa na sa Rasulullah na sumiyong sa Kaaba. Benutul na kanya kagi sa FMA 104.1. Agi ako mau nabiya Kaaba. Nabadiwa na Kaaba na isa sa panguna sumay tama. So, owaya. Ipamamalungon. Nato ni piyuto yan na riya term. Ibubungguson. Lagi naging alam isa na. Ibubungguson. Namiyaw mo nabi ang koto mama amuta'alikun astaril Kaaba. So, kuha nagiyan lagi de nakukunan niya na kay tunay ni. Poporon-poron niya na tunay ni. Tetabitin nun. Nadi pemagin nabi nadi dua tiga nabi hormati hadal baiti antag firali bihormati hadal baiti antag firali sabab sakap kububay ayakan sagyang kaiyawalay kaya Allah na inurarila iyakong ka sabab sakap kububay kor ka sa kap kububay ko sang kayawalay nga narila iyakong ka tigo nabi mama ya Abdullah tigo na ya Rasulullah ino ka tigo niya naman Giyan ka na nato na kabubay nakakaabot tiginaway. Inuwak na tigin siya sambita ka ikap kabubay inakan. Kadiya kandi pa nga pinansuwag ka bako niya na maapi. Bako niya rilay de bugay nga. Tinayon kan bugay. Tigin na giyan kanan ading kadi kapamagar karkisang ka na nakaaba. Nagukayam ana niya nakagagag sang ka na ibubungkuson. Nasakatawa mu'min. Sila anak na malay arga adi sabi nga sila kaaba. Hindi man nagyimuta ka tiro yan. So at tingin nyo kap sila nga ako sa katawa mu'min na malai arga adi sabang ka sila kaaba. Allahu Akbar. Pwede pati nyo man nakalay arga kaaba. Interwataw sa dunia na yung katimu na ayaw mo pisunguan nila nagya kaaba pagarkan nila. Inagin nagyang ka na Hajar al-Aswad kataya mga alimaya na sukaarki kasyuma ku Hajar al-Aswad na dumirampay sa sunata. Okay na iya di pelelepuan.
Ha? Saya ano man kapakasyon ba? Tidak di ka nagisiyong ka dumirang ba sa soldiki. Kaso kung judi pa kasyon na bala-bala ko. Nari ko rin mata bala-bala ko. So kung judi pa kasyon na bala-bala ko. Allahu Akbar. Aya buwa pesunguan katan si Mayor. Aku si Mayora. Agi na di kami dibitere kay kadi Husnia. Kagi si minarakan sa walay niya no tumapita. Natigay na perila iya kung kakapagumra ako ayaw. Natigay na ayaw ko kapag yuga ka na pamasanaw nga sa malerga perfume. Natigay na pinakakarton. Allahu Akbar. Lani man ito, nailani walang na miya magumra. Ano si Ranjung? Basa isim. Ano si Ranjung? Ayaw buwa sungan ni Rana, miya kalala na miya kaaba. Kami akalala yarga na inalo yung Rasulullah sanggot wa mama aso kapisila-sila ang ka ko sa katawa mu'min na malay arga adi sabang kasila-sila ang kaigigyan kaya Kaaba. Allahu Akbar. Natigin na ya Allah. Hindi, ay makna niyan na di ko di mamang ni sarila ko Allah kaan na dusa ko mi akalala. Inwa ka na igagaksa. Miya so ayang menji Layla. Miya so ayang menji Majnun. Asi Majnun na pagkawa tanto ang may in love kay Layla. Pagidon niya si Layla. Kaan man na pagkato na mama, aan na pagidon niya na ipapatapatay niyan. Di ba, kurega? Adem pa namin dia gay man to, di buhin India ganyan, nagi susi-susi si potre. Ariyo, na yung anan niya na, tayo niya na ipapatapatay sububay. O gay na, kena ba ipapatapatay ububay? Kakapatapatay ububay. Ariyo, na lagi di mamu surga, to na palapaletan of surga, na unaway ka no na. Na palapaletan of surga, na sama no to na pale ka no may in love ko surga. Yudi. Na problema, question, may in love ka no sa surga. Kagi di question, kagi may in love tano ko surga, mga di may in love ka sa surga. Ariyo, mama, pana, mga simple ta question. Nakagiyo ko na tigo Rasulullah. Anto na riyo to, tigay na inuwa ka na igagak sa ang kaya astaril kaaba. Kaba ko kapadi inuwa Allah ta'ala na ba ko niya rila ay. Rila iyo. Natigo na biyang kayo, anto na bisidusa nga. Tigay na miya kalala dusa ko. Tigay na to na idusa nga. Natigay na sa kanatigay. Maranaw na kang bedno. Apitiruan ko tama maami, mo na bisa kaaba. Sa kanatigay na yadusa ko, miya kalala ya Rasulullah. Na miya kadak-dak lakoy tamok. Na miya kadak-dak lakoy pangangayaman. Na miya kadak-dak lakoy bagwataw. Okay, naigiratigay na miya kaumarak na mama. Apa mangni, na pesuka yawa buntalakan sa kaya. Ayaw makna niya na mayaw, sa kapenggeni-geni arakan. Na kapegut-gut girak ni girak na miya na Assalamualaikum. Nagu, kumarabad na huluwakan sa utag. Nagina natigin, nakatawan na ka na ayaw maana niyan. Na ipkirarangitan na wala, na inuwa ka na sisambita kay kami, akalalaw to adusa. Nasunjok kaya naguno nabi, nagwa kay istip so nabi, nawatiyan. Tigin man na ayaw mana, ana afirro, wa aaddu. Imato tigin na pagawat ng kurkatigo nabi, alawasakan. Nagwaya maana niya na di kurka ayaw mapagubay. Kasama na atigo nabi na kumakarabalawas ka. Ayam ana niyan, nakiragsa kung kakirabalawasakan. Tinang kayo ya Rasulullah, natigin, ayam ana niya na tunay ni, tunagin ko tayo pa kita, at taam mo, kal kufri, so at tigo nabi, so kaliligitui, namin itungod na nan sa kakakapiri. Nayam ana niyan, nayam ano to, nabiya kay Saman, kamagana kung dyan man niya sumalamoy, portanya, sibut niya sumodu ano. Biya kay Saman na sunabi. Kasi kung masunabi lang kaysa, naad na sa katawro ang mamayang ngaran niya na si Malaon. Katani man na Malaon. Tay mataw na Malaon. Ayaw man naman na Malaon na kamumura ka ano. Naayang ngaran ng kutama man na si Malaon. Kamumura ka bibukli sa aya kaya betuirun sa Malaon, amiyaga beton. Kadiba so imbetur ka napkagabetar ka. Betul ko lang, madagalam yung pinahajirkan, ay betul na so may magagabeton. Diyon kita ro si kadidilil. Ay betul na si makapadu. Mana dia na prilew ka tingin mo, pakagigil yung manak no.
Na-review na di ka editeron. Basta magapatarang na, tadir ka wala. Naliyak ito, namiyaga patuman ni Malaon. Namiyak ka isa. Namiyak ka muna sa katawa mama. Namiyak pikat-pikat to siya kaya hindi ka ayat tango iyan ako iba. Matang ayat tango iyan ako iba. Kata ni, inong betwiso, pikat to sama dalamit tango. Inoron na itong betu. Tayo ba kanto ka na ron? Inoron ini betu ko pikat to, so yung ano niyan na madalamit tango, kaumani angin na nakaon, na pangungukot na iyap kukutan niya na tango. Dari ako magatos ka sa dari na nasabab sa umani ko, inakukot niya, nakiyakalso na madalamit tango. Narikori kaya. Nasiyaki niya man na madalamit tango, nagbuwag kay anak sa kataw mama, makipinjiyod. Makipinjiyod sirang goya mana niya na mga Banu Israelo. Napagunod siya ito sa jiyod na did na banyan glat, da banyan kiping. Kumama na da banyan bangkawan lang ko na sanditan na sudid na. Namiya pikirin na sisungi malong, betingan mo siya ito, kataw niya na pik, ito na inurunju. Guru jong na, tigi malong na inukaryanan. Tigi na kuha, pagunod ako sa jihad. Nayama na niya na bakong kasambay sa kuwanto na ini. Pedang, kampilan, pagunod ako kiran. Watanju bihi minanar, na usambay ako nga, nakalibri ka ko naraka. Siwaya gito na faarada ano na teligudan niya. Puri nga ni katango anaryo. Teligudan niya, din yung tago sa ginawa niya. Wala maatigi saya adad niya nun buga nagyong kotowa. Sumay niya no, sumay pa na. Naayam niya so mama na miyarata ginawa niya na tumiya likod. Na benda niya pagka-testing Ay ira na miya mang nirkan wa pimungutan ka na amay ka tepat na perhatian kan wa dikerata ginawa niyo. Ande de na Assalamualaikum, alaikum inu kanan tiga na naunda. Sedad na bumikaw yagan na Ramadan ni mana kay likod di siya. Mana niya na di inu kay di pengaw yagan. Pihak ada keluar lagu talan atau miya likod. Natiginan na nagyuto na andid ni ayam mana niya nakatalikod dia na perhatian wa dikerata ginawa niyo. Nagyuti miya gedemi malon. Na siya gito nagiutama man ato miya likod ka lumiyaling nagwaki ay fana di mamalaunon nagwaki makasindi ci malon nagumakagiro fanada. Hey mama puto kasi manari. Nabiya ka puto tigin na perilayang waki. Imanto na kagito no to subsmay na ka. Di nakiping tigin na sudin so kubube nakampilan na yakor kay bagay. Kapangangapin na nakan siya ka. Nananay ka ron, naguwa kay makwaya, miyak kapipi para sa kampilan, di ka na ka mapag-isya na ito na ibudal, bakunudu. Importante na, mapi para sa kampilan. Namiya baya siya kiyo to, kanormal na ya, basta anamanikar ka, makuha niyan, susingan niyan, ibet ka, di niyan pangay ilay mga tamta ka kedepuan niyan. Namiya baya siya kito, na palalagwin niyan, palalakaw sa miya kagal, minim bala ka yan so isa. Nabiula Isa alaihi salatu wassalam. Miya kabala kasiran. Aad na mipagpedaw Isa sa katawa mama. Agiyon ko to sa katawa mama na inudi kibla ko Isa abilo yung Isa right hanian. Agiyon ko to mama na miya ka-record. Miya kapito pulo ragun ko palaw na din tepat na langun kasimbay nga ukapusa. 70 year ay ikakad niya ko palaw. Na kaya babaya-baya no Isa na tingnan niyo nga bulaga. Kaya maanan yan na kailangan na iapadakan na malay koneksyon ko Allah. Nagusira makambala ka. Tigin na nga rin kinuaging kaya miyak kapipi para sa pedang ka at tigi Isa. Tigin na miyak wako kumalaon. Natigaging ito kagi simpre basta man na perhatiakan waging budi puso bintong na lang na pikto na mo kilala niyo. Nagula ko na maginaw, nakilala niyo mamu. Ori kaya, taman ko mga panan ako berkatano na lang kong kilala. Nagito. Nakilala sumaloon. Miya nagpaduna biula Isa. Tina Isa, ano ko na ng pun? Tina si ko, maloon. Miya lak-lak. Pamanay bata, kawana na, nahulog ng langitan. Di pa ako karate. Nati ko isa digan man nariditero.
Taro, lumaka dita. Lumiyan ako, siran siya gada ni Razwalay Malaon. Amo to ko paitaw. So mamusuman na, so kailan yang ko isa, tuminindig. Tigil, so isa. Kailangan namin bitira iyakan siran. Biyubay kaya sa Malaon. Biya kaya so isa, Assalamualaikum, o isa. Nabi wallah, ayasiwa o Malaon na tumiyalikod. Tigo isa ino kayo nitilikod. Tigiyan na katawan na ka na Malaon na kamumurkaan. Kabanya mungaran na kamumurkaan. Na di ka nakabaya ubasok kamumurka iro na bakuron mapad na pagawat ang kuskano. Kasi ka na nabi ka, di ka niya kelutang. Kelutang ako niyan. So, din so, kaya tiro naging utama ma. Ayaw maana niya na sa konsumalaon. Na anto na niya kamumurkaan. Na oras nuto na miya ko masu. Ayaw maana niya na inimbitira iwala so isa. Hey, Nabiula Isa. Tigo isa, ya Allah. Anto na ito. Natigin na iman to na pagkito kawanakar ka. Aswat tigin sumalaon. Nasulang wanumiyang gilbekian sa dunia akadustaan. Langu wanumiyang gilbekian na ini kararangita kanu na palaya kurun inirila. Amisa babsang ko to sa timanakiping yan. Pero ba tayo sa timanakiping? Ay panubay bagay nga ko to. 9, 2, 3. Ariyo. Allahu Akbar. Ay maana niya narinila anang kutwa mamakiping. Naigida ka ayam ibigay nga ko ayam maana niya na manusia. Na 5 kilo margas. Na ayam ibigay ko na bakas. Na ayam ibigay ko na ayam maana sa timanakimon. At ti ayam maana niya na kiya alangan niya sulang wanurarang ito Allahu Ta'ala matakiping. Tigu ayam maana niya na Nabiula Isa ya Allah upamana sulang wanuduso ay maloon. Nami ada tinggi na uway, sabab sang kutakipingin, namiyat to naging sulang wanudusan yan. Namiyat to naging sulang wanurarang ito no Allah. Natigo yung mana niya na Allah iman to na begitu ko nakarkaisa. Tiro nga sa padiganan. Tagi ko tayo tuturo yan. Giyuto sumiya kapito pulo ragun sa iko, palaw. Natiro nga sa padiganan. Apakasuldanan sa surga, na ayabuwe libilian sa surga, na sumalaon. Tiro ako nasira ni, isa sa surga kumalaon. Piteron mabuisap. Hey, ori panwalla, abarasimba, tingnan na isa anto nono. Tinapiyak ito ko na kanwalla. Aya ko na may pagpedak ako surga. Nasi malaon. Hey, wallahi itana bilawan at tingin ka di pagpedak ko surga. Ubasi malaon. Oy, aya maana niyan na dia ka ni pagpedak so tao lagi di malaon, lagi di malaon. Nasukya tiruan niya gitu. Tiyaluan manwalla so isa. Isa. Kagigiyang ka na nasa katawa ori penakan, abarasimba, na ayamaan niya na dinian tirimaan so kukumanakan, na tiruang arakan nun, asulang wanuminilista ka naraka ni Malon, naron mini-transfer, na taon ni man to kunaraka, na automatic asulang wanu surga iyan, amia kapito pulo ragundang ka na napalaw, so kasurga niya na mini-transfer sa giyang ka na Malon, sa kanini pa ako. Ya kachupa. Ini yang mana itu? Nasa manuto na pinupatiniuman amia kapito pulo ragun ko palaw. Besos sa timanakiping na dumakato so 70 ragun. Siko sa timanakiping. Paano patiyo? So gina ni sabab ay manto na ramadan ni manto. Oy. Dahil naman basta kaya ko ka sa brid na pagpakalimang ka. Nasad na kisa siringan ka na urag. Bagan na kayo ni kayo umika. Urag, bagan na kayo ni kayo ama ka. Namata nga piragi mo tuwa akuan. Piragi mo tabrid, pero to kakarad, banyo kayo. Kata, ang vibrator ka no, na kato na mga vibrator, mga tagay budi puso. Pira karadyo brid. So isa ka no patay, pagay tongar ka no ro. Kata, kung anong jabrid, anday pagka tongar ka no, pira karad. Mata ko na mata piyakan kate si kuan, kate si bayawa ka di amin. Na ayawata yan na sipi na abugadupan. Na isi na ka di abugadu. Awata yan tuwa mapurwa tunoto so public mga kuan kapaw. Mapurwa paw sa imisyu. Nila ka pa abugadu na isi na ka naman tapangin nga ka di amin. Oy, kagi ni wata ko lay abugadu ka. Pira karadyoy sa kalop. Matang walaw dito man yung atorniro. Malagi yan Iba niya nakataw yung utang kada kalian.
nakuha ko sa sakarad. Kuha ko sa sakarad. Oh, nakagiya ko makuha ko sa sakarad, napiraw to ami. Mga pirang uto maka naging uta sakarad. Ibita tila makatalong nga makuha, ano ka sumalay nga rin, oh. Makatalo. Nakagiya makatalo, nagiyang ko to sakarad, natalo ti manu tuwawalay. Si ko surga. Basta makaisa ka makami, likul lilok makasran fil jannah. Makaisa ka makami, nasa ti manawalay ko surga. Nakagiyat talo ti manu tuwaya maananian na talo ti manawalay, na times na kauto sa maka 70 kagi sura madin na 70. Nasa manu to na 70 times 3, pira. Pira? 210. Na 210. Ayam mana niya nasa sati manabrid. Na ayam yakwang ka na 200 sa gusapulo walay ko surga. Ayam mana niya na pamakutan so amal ka pala pengkamarinaw ka amay kasilga na ada parwarimber na ada surotayman. Basta kaya matagas ka na panahadyo ka. Basta dito ka na usarang kasuka dito ka si sambayangan waki. Na basta malakita mo nasa nagisamay lang nga pupagtiin na Lili pa nakawagay na kanaba ka may aloy tanong sa pagtiin na wala mo na pagtiin. Habas tapos hindi ka sa pagtiin na di nakakilatis na mata niyan. Ay kaging ka pagtiin na 2, 3 kaging ka iya pagtiin. Anak pagtiin ama tumutulong din. Gingo tayo tutulong yan na diteng ka sa paniyakita. Ay nini pagtiyo na sakit na dumadi ito sa Petra. Dumadi ito sa diyakat na kore-karya. Ikadua pagtiin na di makadingi-dingi lagi. Ngay nung nabaan na tumaluron. Kuha na kayo ni sa sada. Tamang ko silbet watarak niya kato iron niya nabaan namin yung iso. Tigil kaya sukara multi kabus. Aya ikatalo pagti. Na basta may lay niwa miyak kageng nakapketing ramatan yan. Ay nagya di no to say. Na ubang kapitra Kaya pati wala ka. Ano ko niya kapitra ka? Ngay no, nayamaanan niya na kuno kapitra na miyak kakuha sa isa kagramos na miyatay ka. Minisumata ka. Narikori kaya. So gina ni sabab, apang nintano ko wala, amin ako niyo. Kaya tao kido ko niyo amin. Kapamang ning ko wala, antay nga na naging ilokis tanong. Ay, kaya si Babu Aisa. Na pang nintano ko wala, pakasurga niyan. Beluin wala ba ilabi ko surga. Nadiga apya, raga kagi mabuntan, kapadimanan ng sasala-sala. Siya isa mga Arab na apyaging kutuwa sheikh na bituin sa sapuluragun idid na basta di makapagimang na ibituiran na mutawa. Nawata. Na ibituiran na sheikh. Ayama na sheikh na matawa. Na kanaba ayam mapipikir naging utak katuwa makakatuwa niya ka matuway utak. Di ba so mga sheikh yun? Na ibituin ko mga sheikh yun na sheikh. Napasikan na ka. Na matuwa ka di sa kanya. Ayap ko naging utalibilian. Ay dapat yung na mga tanong sa si wala, apang tanong wala lang ulang na miyaw patar kanu na palin baka surga wala. Kaya sampur niya naging iya si babay tanong o di na kakatanong watatan wa si Aisha baluin wala ba iya labi si iko surga. Nasa وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منا والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل ثواب ما قرأناه وما تلوناه من كتابك الكريم
أختنا بقي عائشة يا الله. Amin. Karena Nabi Abakalimun masaling gagawin na pagninan ya Allah. Yang kaya kia timu-timu kami pantang para kul kapurusya ni kuagamang kaya Allah. Pedang kaini ku mga amalami at yarima kaya Allah. Karena Nabi Abakalimun mauripang kami ka. Tanto amay ito susabutami kuagamang ka. Nabutanto manipis sa paratiya mapapadalang ko mga puso ami. Ron bisa sabah pakapkeribat kami. Pemberi nabi kaya Allah, di kami permakam belah-belah na palaya kaming kaderika ya Allah. Karena Nabi makalimuna yang malapang ni Amir kaya Rahman, diam kaya babayang niya si Aisyah. Baik karena Nabi makalimun, mini itong ku kabaya Nabi ku surga sukarmo Rasulullah su Aisyah. Pemberi Nabi kamang diam kaya babayang ni. Pedangka ku mga bai ang baiyadabi nagaku surga kaya Allah. Karena Nabi makalimuna uwan na kiyaribatan ku kuyag-yagyan. Maafan kau narilaan kau luto ya Allah. Karena Nabi makalimun uwan na dunia nakatarutupi ku kini pentag niya narakan. Ayat na taruto pa na kau na sugagong kau na musuling kau niya Allah. Karena Nabi makalimun pemberi Nabi yang kaya rahasya niya Allah. Mga laki niyan, mga tengdiyan, mga pagiwatan yang kaya mga lugas yan. So kaya sa ganat kira narata ginawa, kaya ganati kira ni Aisyah. Pemberi Nabi karisting kasiran sa kasabar na kapagtan niya Allah. Karena Nabi makalimun na pagpili Nabi upang niya nirka. Tarima angkar kami sa mga sambayan kami. Tarima angka sa mga puasa kami. Tarima angka sa mga amalami. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Berinamir kaya Allah. Pada kami ka kumanguri peneka. Kekilalau Ramadan sa alungan na mauri. Pada kami ka kumanguri peneka. Kekilalau Quran sa alungan na mauri. Ya Dzal Jalali wal Ikram. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin. Kita diberi layo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si guru sa Marantau, nakapepe ka pangwasiat. Papanian, bigikuan niyo kung mga wata. Ano mga kuano, limpiwan na yun. Papanian dulu pun ngasiran.